Yo mga what's up, Mindset Motovlog. Ito po atin ang project ngayon, Hyundai Santa Fe. Ayaw mabuksan sa loob. Ito siya. Yan. Tinanggal na yung handle. Ito na si Master Pogi. Ginagawa na yung handle ng Hyundai Santa Fe. Ano nangyari, Master? Ba't nasira yung handle na yan? Ginagamit kasi, huwag nyo gamitin ba, di masira. Ganun ba talaga yan? Oo. Hindi, pag hindi masira, wala ka na magagawa. Wala, magbabayad sa'yo. Pulis ako dito. Ayun si Sir, yung may-ari ng Santa Fe. Sabihan to Vega nga mo, ito pa. Ganyan lang pag-defer, mga... Saan mo nakita? May nakita akong ganito eh. Tanda. Dalawang araw na bago ako ay, alam ko na. Kalapit yun lang pala. Dito lang pala. Ayan o, nare-repair na ni Boss Kalikot. Mindset lang yan o, mindset lang yan. Boss Kalikot. Mindset lang. Mindset lang yan. Ayan, tapos na o. Okay na. Tapos na ang handle ng Hyundai Santa Fe. Ayan, lalagyan na ni Boss Kalikot ng pandikit. Ito na siya, yung kinabit nating handle. Ayan si Boy Kalikot. Tapos na kaya. Gamit na, boss. Subukan mo, Boy Kalikot. Ayun, ayos na. Easy. Mindset lang, oh. Ayan po, yung Hyundai Santa Fe.